Patay ang 8 katao matapos ang banggaan ng isang cargo train at pampasaherong tren sa silangang India. Isinugod naman sa pagamutan ang nasa 30 katao. Mga detalye ng balita, ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Matay. At ako si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. At para naman sa mga headlines ngayong Lunes ng gabi. Pilipinas siniling sa United Nations na marehistro ang extended West Philippine Sea shelf. Armed Forces of the Philippines pinabulaanan ng ship collision claim ng Chinese Coast Guard sa Ayungin Shoal. Mga bansang dumalo sa Global Peace Summit na nawagan na irespeto ang territorial integrity ng Ukraine. Matinding pagbaha sa Ivory Coast, kumitil ng buhay ng 8 tao. At si Mark Magsayo, tinaguri ang WBA Super Featherweight via unanimous decision. Las Vegas, Nevada, España, Paris, France, United Kingdom, Washington, D.C. London Bureau, Papua New Guinea, in New York, Washington, D.C. Mata ng Agila. Mata ng Agila. Mata ng Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inanunsyo ng Department of Foreign Affairs o DFA na formal nang hinihingi ng Pilipinas sa United Nations na irehistro ang extended continental shelf sa Western Palawan region sa West Philippine Sea. Ang paghahain ng information sa UN Commission on the Limits of the Continental Shelf o CLCS ay ginawa sa pamamagitan ng Philippine Commission to the UN sa New York noong June 14. Ito ang pangalawang pagkakataon na nagrehistro ng extended continental shelf entitlement ang Pilipinas. Noong 2012, kinilala ng CLCS ang partial submission sa Philippine Rise na nagresulta sa karagdagang 135,506 square kilometers ng seabed area para sa bansa. Ayon kay DFA Assistant Secretary for Maritime and Ocean Affairs, Marshal Luis Alferez, ang submission na ito ay deklarasyon ng maritime entitlements ng Pilipinas sa ilalim ng UN Convention on the Law of the Sea at ang commitment ng Pilipinas sa responsabling aplikasyon ng mga proseso nito. Pinabulaanan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang iniulat ng China Coast Guard o CCG sa naganap na banggaan ng barko nila at isang barko ng Pilipinas malapit sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Giit ng CCG, illegal umanong pumasok ang supply ship ng Pilipinas sa tinatawag nilang Red Reef na bahagi ng kanilang Nansha Islands o Spratlys. Subalit, iginiit ni AFP spokesperson Colonel Cerces Trinidad, hindi nila kikilalanin ang mapaglinlang at misleading claim ng China Coast Guard. Sa isang pahayag, sinabi ni Trinidad na the AFP will not discuss operational details on the legal humanitarian rotation and resupply mission at Ayungin Shoal, which is well within our EEZ. We will not dignify the deceptive and misleading claims of the China Coast Guard. The main issue remains to be the illegal presence and actions of Chinese vessels within the Philippines exclusive economic zone, which infringes on our sovereignty and sovereign rights. The continued aggressive actions of the CCG are escalating tensions in the region. Sa bahagi naman ng China, sinisisi ng CCG ang barko ng Pilipinas sa pangyayari dahil nagbabala naman umano sila. Tumanggi naman ang Philippine Coast Guard na magbigay ng pahayag hinggil sa claim ng China. Dahil sa madalas na paggamit ng Chinese vessels ng mga water cannons at dangerous maneuvers laban sa mga barko ng Pilipinas, nanawagan ng Group of 7 o G7 countries sa China. Mariin din itong tinutulan ng mga intimidation activities ng China sa West Philippine Sea o WPS. Sa isang communique sa Apulia, Italy, pinahayag ng mga lider ng G7 ang kanilang pagkabahala tungkol sa sitwasyon sa East China Sea at West Philippine Sea. Anila sila itutol sa anumang pagtatangka na baguhin ang status quo sa pamamagitan ng puwersa sa mga pinagtatalunang teritoryo.
Ayon naman kay National Security Advisor Eduardo Año, ang pahayag ng G7 laban sa mapanganib na paggamit ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia Forces sa WPS ay nagpapakita lamang ng suporta ng G7 sa international law at rules-based international order. Sinabi rin ni Año na walang legal na batayan ng malawakang maritime claims ng China sa West Philippine Sea at nakikiisaan niya ang Pilipinas sa G7 sa pagtutol sa militarisasyon, mga coercion at intimidation activities ng China sa nasabing rehiyon. Ipinahayag ni House Speaker Martin Romualdez na prioridad ng mababang kapulungan ng Kongreso ang proposed 6.2 trillion pesos sa national budget para sa taong 2025. Ito ay kapag maaprubahan na nito ang lahat ng priority bills ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa isang pahayag, sinabi ni Speaker Romualdez na after the President delivers his State of the Nation address on July 22, of course, the Executive Department will submit to us in Congress their proposed budget for 2025, and that will be our priority. When we resume sessions, that will be our priority legislation. Tinukoy din ni Speaker Romualdez ang kahalagahan ng National Spending Program para sa taong 2025, lalo na ito ay ang pinaka-importanting piyesa na ipinapasa sa Kongreso kada taon. Inanunsyo ng Department of Budget and Management o DBM na inaasahang aabot sa mahigit 1 trillion pesos ang alokasyong pondo ng mga local government units o LGUs para sa taong 2025. Ito ay mas mataas ng 18% kumpara sa 871.37 billion pesos na pondo ng LGUs para sa kasalukuyang taon. Ang mahigit 1 trillion pesos na pondo ay magmumula sa National Tax Allotment na kinompute base sa buwis na nakolekta ng Bureau of Internal Revenue BIR, Bureau of Customs at iba pang kaugnay na ahensya. Ang nasabing pondo ay kumakatawan sa 40% ng kabuuang revenue ng gobyerno noong taong 2022. Ayon sa DBM, nasa kabuuang 43,622 LGUs sa bansa ang magbebenepisyo mula sa distribusyon ng National Tax Allotment. Obligado ang mga LGUs na gamitin ang nasabing pondo para sa gender and development, senior citizens, persons with disabilities, HIV at AIDS prevention at children's welfare sa kanilang 2025 budget. Dapat ding maglaan ang mga barangay ng 10% ng kanilang kabuuang pondo para suportahan ang SK Council. Target ng Department of Environment and Natural Resources o DENR na i-convert ang mga nakatiwangwang na dams para maging water sources para sa utility firms at mga distrito. Ayon kay DENR Undersecretary Carlos Primo David, isa ito sa mga hakbang ng gobyerno para matugunan ang kakulangan ng potable water. Sinimulan na ang pag-convert sa mga dam sa Cavite na mayroong 22 na nakatiwangwang na reservoir. Ang mga dam na ito ay hindi na nagagamit matapos gawing residential communities ang mga sakahan na dating pinapatubigan ng mga dam. Sa West Zone Concession sa lalawigan naman ng Cavite, nasa 600,000 na residente ang walang access sa supply ng tubig na nagmula sa piped sources. Ipinahayag ng Presidential Communications Office na dumating ngayong Lunes ang nasa 21 Filipino seafarers na nasagip mula sa MV Tudor na inatake ng Houthi noong nakaraang linggo. Ayon sa Department of Migrant Workers o DMW, nailigtas ang 21 Filipino seafarers ng MV Tudor ng mga otoridad. Anila nakarating sa Port of Manama sa Bahrain noong Sabado ang mga Pilipinong tripulante. Sila ay malugod na tinanggap at inalagaan ni Philippine Ambassador to Bahrain, Angelando On Louis. Magugunitang inatake ng Houthi rebels ang Liberia flag coal carrier sa Red Sea noong Miyerkules. Samantala, may isa pang natitirang Filipino seafarers sa loob ng MV Tudor. Pinaniniwalaan kasing natrap ang tripulanting ito sa engine room ng barko. Siya ngayon ay pinagsisikapang hanapin at mailigtas ng mga otoridad. Binawi ng Manila Electric Company o Meralco ang nauna nitong anunsyo na dagdag singil sa kuryente ngayong buwan ng Hunyo. Ibinaba na kasi nito ang singil na 1.9623 pesos kada
kilowatt hour ngayong buwan. Ibig sabihin po nito, nasa 9.4516 pesos per kilowatt hour ang overall rate ng konsumo sa kuryente kumpara sa 11.4139 pesos per kilowatt hour nitong Mayo. Sa mga customer na kumukonsumo ng halos 200 kilowatt hour, ang naging adjustment sa presyo ng kuryente ay katumbas ng 392 pesos na bawas sa kabuang bill ng kuryente. Pero sa kabila nitong nag-abiso naman ang Meralco sa mga customers nito na asahan ang pagtaas sa generation charge sa mga susunod na buwan. Asahan ang nasa 0.77 per kilowatt hour na buwan ng dagdag sa generation charge sa buwan ng Hulyo hanggang Setyembre. Asahan ang big-time hike sa presyo ng produktong petrolyo bukas, June 18. Ayon sa advisory ng mga oil industry firms, itataas nila ng 85 sentimos ang presyo ng kada litro sa gasolina. 1.75 naman ang asahang magiging dagdag sa presyo kada litro ng diesel. Ang kerosene ay 1.90 ang dagdag presyo sa kada litro. Susunod, mga bansa sa diplomatic summit nagkaisa sa peace deal ng Ukraine. Honduras magtatayo ng malaking bilangguan. At United Nations tinanggap ang tigil-gera ng Israel para sa aid deliveries. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. This sport? Na issue at malalim na talakayan. Wala namang scandals, wala namang corruption issue or anything of that magnitude to warrant a change in leadership. Ang news commentary show na matapang at may paninindigan. Ito ngayon may Chinese mafia, nakakakuha ng mga authentic na Filipino birth certificate. Well, ako because nga sabi ko, babalance mo lang naman yan eh. So, maging mas stricto lang tayo, siguro taasan natin yung ante. Ano sa palagay nyo? Monday to Friday, 8 to 10 a.m. Dito lang sa Net 25. Together sa Net 25. Sa Net 25. Ang mga maiinit na balita at rumaratsyad ang usapan ng bayan. ihahatid namin sa 100%! 100% ang pagbabalita. 100% talakayan. Lunes hanggang Biyernes. Alas 5 hanggang alas 7 ng umaga. Live na live sa Radyo Agila 1062 Mega Manila. At sa Net 25. 100%! Sa Net 25. Let's net together. Sa Net 25. This portion is brought to you by 318 Automart. Dose-dose ng mga bansang nagkaisa na kailangang respetuhin ang territorial integrity ng Ukraine sa anumang peace deal na inihahain. Anila, dialogo sa pagitan ng mga partido ang kailangan para sa kasunduang pangmatagalan. Ein gerechter und dauerhafter Frieden in der Ukraine ist elementar für die Menschen in den Kriegsgebieten und für alle, die von den Konsequenzen des Krieges direkt betroffen sind. Für die ganze Welt muss gelten, dass die internationalen Beziehungen auf Regeln beruhen, auf dem Völkerrecht und der Charta der Vereinten Nationen. Sa pagtatapos ng 2 araw na diplomatic summit sa Switzerland ukol sa kapayapaan sa Ukraine, marami sa mga bansang dumalo ang sumusuporta sa ganap na palitan ng bihag na sundalo at pagsusoli sa mga batang Ukrainian na idineport.
Ayon sa pangwakas na dokumento, sinabi ng mga bansa na naniniwala sila na upang makamit ang kapayapaan, kailangang mag-usap ang lahat ng partido. Ipinahayag din nila ang kanilang pangako na susuporta sa prinsipyo ng kasarinlan, panteritoryong integridad ng lahat ng estado. Kasama rito ang bansang Ukraine sa loob ng borders nito na kinikilala ng mundo. Hinihingi ng dokumento na lahat ng bihag ng giyera sa kapwa partido ay makabalik na sa kanilang bansa. Gayon din na makabalik na ang batang Ukrainians na na-deport at unlawfully displaced. Ayon sa Kiev, 20,000 mga batang dinukot ng Russia mula sa silangan at katimugang bahagi ng bansa. Erstens muss jede Nutzung von Kernenergie und Kernanlagen sicher, geschützt, überwacht und umweltverträglich sein. Zweitens sind Angriffe auf Handelsschiffe in Häfen und entlang der gesamten Route sowie auf zivile Häfen und zivile Hafeninfrastruktur nicht hinnehmbar. Drittens müssen sämtliche Kriegsgefangenen im Rahmen eines vollständigen Gefangenenaustauschs freigelassen werden. Alle abgeschobenen und unrechtmäßig verschleppten ukrainischen Kinder und alle anderen unrechtmäßig festgehaltenen ukrainischen Zivilpersonen müssen in die Ukraine zurückgebracht werden. Nagkasundo mga bansa na dumalo sa 2 araw na summit sa Switzerland na gumawa ng kasunduan para tuluyan ng wakasan ang nagaganap na giyera sa Ukraine. Kabilang dito ang Saudi Arabia, South Africa at United Arab Emirates na mayroong mahalagang trading relationship sa Russia bilang miyembro ng BRICS Economic Group. Sinabi ni Ukraine President Volodymyr Zelensky na mahalaga sa mga dumalo ang pagsuporta nila sa territorial integrity ng Ukraine. Magugunitang inilatag ni Russian President Vladimir Putin ang kanyang mga kondisyon para tuluyang matuldukan na ang kaguluhan sa Ukraine na kinontra naman ng United Nations at ng European Union. Ми боремося за те, щоб змусив світ. Але для нас головний результат. Результат – це закінчення цієї війни. І що стосується перемовин з Росією, мені здається, я детально сказав, Росія завтра може розпочати, до речі, з нами перемовини, не чекаючи нічого, якщо вони вийдуть з наших законних територій. Це і є просто повага до статуту ООН. Sinabi ni Russian President Vladimir Putin na kailangang sumuko ang Ukraine sa Moscow kung nais itong magbukas ng peace talks. Ikinagalit naman ito ng Kyiv at ng Kanluran. Jeff Sanidad para sa report. Isang araw bago ang malaking Ukraine Peace Summit sa Switzerland, sinabi ni Pangulong Vladimir Putin ng Russia na titigilan nito agad-agad ang opensiba kung iaatras ng Ukraine lahat ng puwersa nito sa silangan at katimugang bahagi ng bansa. Gayon din kung bibitawan ng Ukraine ang balak nitong maging miyembro ng NATO. Ani Putin, hanap ng Russia ang neutral, non-aligned na nuclear status, demilitarization at denazification ng Ukraine. Sinabi rin ni Putin na may 700,000 Russians ang nakikipaglaban ngayon sa Ukraine. Вот программа «Время героев» 80 человек. А у нас в зоне специальной военной операции почти 700 тысяч. Программа «Время героев» Sinagot ni Ukrainian President Volodymyr Zelensky si Putin na sinasabing ang demands nito ay territorial ultimatum na kawangis ni Adolf Hitler. Nais ng Ukraine na umalis ang Russia sa teritoryo nito kasama ang annexed Crimean Peninsula bilang bahagi ng peace talks. Ang dalawang bansa ay 2 taon nang naglalaban at walang usapang pangkapayapaan ang naganap mula noon. Jeff Sanidad, Washington DC, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagpupursige ang mga otoridad sa Singapore na linisin ang malaking oil spill na nagpalala sa kalagayan sa timog na baybayin ng bansa. Noong Biyernes, isang dredging boat na may bandera ng Netherlands ang bumangga sa isang fuel ship ng Singapore na nakadaong sa shipping straits ng Singapore. Ayon sa mga otoridad, nawala ng power ang makina ng dredger na nagdulot ng pag-anod nito papunta sa Singapore ship kung kaya't nasira ang tangke ng langis nito. Humigit kumulang 400 tons ng langis ang tumagas at karamihan sa langis ay napadpad sa baybayin. Inuulat ng mga bisita sa popular na resort island ng Sentosa na ang tubig sa isla ay naging maitim at malangis. Ang amoy nila ng langis ay nanatili 3 araw matapos ang insidente.
Ipinagbabawal muna ang paglangoy at iba pang mga aktibidad sa dagat sa Sentosa habang ang ilang mga beach sa buong bansa ay sarado rin muna. Pinaikli na po ng New Caledonia, teritoryo ng France sa Pacific, ang oras ng curfew at muling binuksan ang kanilang international airport na isinara sa loob ng mahigit isang buwan dahil sa karahasan na sumiklab sa arkipelago. Ayon sa New Caledonia High Commissioner, ang Latantuda Airport na nag-uugnay sa kapital ng New Caledonia na Numa sa Sydney, Tokyo, Singapore at iba pa ay muling magbubukas sa Lunes. Ang curfew sa gabi ay pinaigsi rin ng 2 oras mula alas 6 ng gabi ay magiging alas 8 ng gabi na dahil sa paghupa ng sitwasyon doon at upang mapadali din ang unti-unting pagbabalik sa normal na buhay. Nagresulta ang karahasan na sumiklab noong May 13 dahil sa kontrobersyal na mga reforma sa siyam na patay kabilang ang 2 gendarmes at malawakang pagkasira ng mga tindahan, negosyo at bahay. Dahil abala ngayon ang France sa masigasig na kampanya para sa snap parliamentary elections, ipinagliba ni French President Emmanuel Macron ang mga reforma na magbabago sana sa mga karapatan sa pagboto sa New Caledonia. Magtatayo na isang mega prison ang Honduras para sa 20,000 mga bilanggo. Ito ay kabilang sa mga hakbang kaugnay ng security emergency sa bansa. Si Kat Concepcion para sa mga detalye. Bilang tugon sa reklamo ng publiko ukol sa tumataas ng bilang ng karahasan sa Honduras, inanunsyo ni Pangulong Xiomara Castro na ang pagpapatayo ng mega prison ay isa sa mga solusyon laban sa krimen. Ayon kay Castro, kailangan gumawa ng agarang hakbang ang armadong lakas at pulisya sa mga lugar kung saan mataas ang bilang ng krimen. De forma inmediata, debe planificar y ejecutar intervenciones con carácter de urgencia en todos los municipios del país identificados con mayor incidencia en crímenes de sicariato, narcotráfico, extorsión, secuestro, tráfico de armas, asociación ilícita y el lavado de activos relacionados con estos delitos. Ang Honduras ay isa sa pinakamararahas na bansa sa buong mundo. Noong 2023, ito ay may homicide rate na 34 kada 100,000 residente, 6 na ulit sa global average. Sa kasalukuyan may 30 bilangguan sa Honduras ang humahawak sa 21,000 mga bilanggo. Ayon kay Honduran Armed Forces Chief Roosevelt Hernandez, ililipat ang mga ito sa bagong pasilidad. En virtud de esta situación de emergencia declarada en materia de seguridad, se ordena construir de inmediato un centro de reclusión de emergencia, CRE, con capacidad para 20,000 privados de libertad en la zona despoblada entre los departamentos de Olancho y Gracias a Dios. Ang pagpapatayo ng mega prison at ang pagpapatupad ng iba pang tuntunin ay kawangis sa anti-gang campaign ni Pangulong Nayib Bukele ng El Salvador. Si Bukele ay isa na ngayon sa pinakapopular na leader sa Latin America. Kate Concepcion, mata ng Agila International, trusted, connected, on point. At noong Biyernes, nagpataw ng sanctions ang Estados Unidos sa extremist Israeli group na Tzav-9. Inakusahan ng Estados Unidos ang grupo ng pagharang sa convoy, pagnanakaw at pagsunog ng mga truck na may dalang humanitarian aid papasok ng Gaza. Rosel Feria po para sa report. Mula nang sumabog ang giyera sa pagitan ng Israel at Hamas noong 7 ng Oktubre, masasabing labis na hinigpitan ng Israel ang pagpasok ng aid delivery sa Gaza. Maraming tao roon ang salat sa pagkain at tubig, at libu-libong mga bata ang nagdaranas ng matinding malnutrisyon. Ang Tzav-9 ay isang grupo ng right-wing activist na humaharang sa tulong papasok ng Gaza hanggat hindi pinakakawalan ng Hamas ang Israeli hostages.
Ayon sa US State Department, paulit-ulit na hinaharang ng mga miyembro ng CHAV-9 ang pagpasok ng humanitarian aid sa Gaza sa pamamagitan ng pambabara ng mga daan na kadalasan ay sa marahas na paraan. Ayon pa sa State Department, sinisira ng grupo ang mga truck at itinatapon sa kalye ang tulong na labis na kailangan. Noong 13 ng Mayo, sinasabing sinunog matapos nakawan ng grupo ang 2 truck ng Gaza Aid sa West Bank. At dahil sa panghaharang na ito, napipinsalang lalo ang kalagayan ng mga taong nagugutom at nagkakasakit sa teritoryong ito ng Palestine. Ayon sa US, hindi nito kukonsintihin ang pansasabotahe ng humanitarian assistance. Kung kaya'y idinadagdag ng US ang CHAV-9 sa listahan ng settler extremist na pinatawan nito ng sanctions mula nang mag-umpisa ang gera. Ang CHAV-9 ay sinimula noong Enero ng mga militanteng malapit sa Israeli far-right. Nagpapakilala ito na asosasyon ng mga sibilyan kabilang ang pamilya ng hostages. Ayon sa CHAV-9, nais nilang mapalaya ang mga bihag sa pamamagitan ng pagharang sa humanitarian aid na para sa Gaza. Rosel Feria, Washington DC, Bata ng Agila International, trusted, connected, on point. Noong linggo, nagpahayag ang United Nations na tinatanggap nito ang desisyon ng Israel na pansamantalang itigil ang labanan kada 1 araw sa ruta ng South Gaza upang maihatid ang humanitarian aid. Subalit umapila ang United Nations na magkaroon ng mas konkretong paraan upang huwag mahinto ang humanitarian response. Anna Cui para sa report. Nag-anunsyo ang Israeli military ng isang local at tactical na paghinto ng aktibidad militar ng ilang oras kada araw sa isang bahagi ng Rafah. Ito ay para hayaang ma-deliver ang humanitarian assistance sa teritoryong ito ng Palestine. Ayon kay UNAID Agency OCHA spokesperson Jens Layerka, tinatanggap nila ang anunsyong ito ng Israel. Anya, ito ay daan para makarating ang mas maraming tulong sa mga taong nangangailangan. Umaasa ang ahensyang ito ng UN na mauuwi ang aksyon sa mas konkretong paraan upang tugunan ng Israel ang mga isyong pumipigil sa makabuluhang humanitarian response sa Gaza. Paulit-ulit na nagbabala ang mga ahensya ng UN at iba pang aid groups ukol sa matinding kakulangan ng pagkain at iba pang pangunahing pangangailangan sa Gaza Strip. Ang sitwasyon ay lalong pinalalala ng paghihigpit sa access at pagsasara sa Rafah crossing ng puwersa ng Israel. Tinedepensahan naman ito ng Israel at sinasabing pinadaraan nito ang aid sa Gaza sa Kerem Shalom border malapit sa Rafah. Inaakusahan nito ang mga militanteng grupo ng pagnanakaw ng supplies, gayon din ang humanitarian workers na anya ay hindi na ipamamahagi ng maayos ang tulong sa mga sibilyan. Anna Cui, Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Ayon sa mga kalkulasyon ng International Campaign to Abolish Nuclear Weapons o ICAN, tinatayang tumaas ng 13% ang global na paggastos sa mga nuclear weapons na umabot sa record na $91.4 billion noong 2023. And right now, of course, we're seeing a huge challenge with Russia's invasion of Ukraine, the direct threats to use nuclear weapons that we've seen, but we're also seeing China and Russia increasing their nuclear arsenals, the UK increasing its cap of nuclear arsenals, and the US and France also contributing to this new nuclear arms race. So we're really seeing the nuclear weapons is going in the wrong direction. Noong 2023, tumaas ang $10.7 billion ang kabuuan mula sa nakaraang taon at pangunahing dulot ng biglaang pagtaas ang defense budget ng US sa panahon ng mas malawak na kawalang katiyakan sa geopolitics dulot ng Ukraine War at ang digmaan sa pagitan ng Israel at Hamas. Iniulat ng ICAN na ang China ang ikalawang pinakamalaking gumagastos na may budget na $11.9 billion, bagaman mas mababa ito sa $51.5 billion na ginugol ng US. Ang Russia ang ikatlong pinakamalaking gumagastos na may $8.3 billion. Sinundan ng UK na may $8.1 billion at France na may $6.1 billion. Nagbabala si Susie Snyder, isa sa mga authors ng research, na ang mga estadong may nuclear weapons ay nasa landas na gagastos ng $100 billion bawat taon sa mga nuclear weapons. Subalit, iginiit niya na ang pera ay mas
mas mainam na gamitin sa mga programa para sa environment at panlipunan. Susunod, China and Australia nakahandang magkasundo para sa business sector. Mavericks binuhay ang serye sa Game 4. And ilang Hollywood celebrities wagi sa 2024 Tony Awards. Mga detalye ng mga balita sa pagbabalik na Mata ng Agila International. This sport. Kada, bakit? Are you competing with me? Are you threatened? Joke lang mga kada. Siyempre bawal yun dito. Good vibes lang tayo dito. Yes, diba? good vibes lang. Ano yung script? Joke lang, bawal mag-away dito. Wala pong away dito dahil ang pag-uusapan natin ay about gulay dito sa Pilipinas na masagana at masasarap pa, di ba? Yes, tama ka siya, Ate Emma. At alam niyo ba may 10 klase ng gulay na dito lamang matatagpuan sa Pilipinas? Corrected by Via. Yung mga 10 gulay na yan, ay malalaman nyo sa Wow You Know. Sagana talaga sa masasarap na gulay ang Pilipinas. At dito naman sa Kada Umaga, sagana kami sa masasarap na recipes na ituturo sa inyo. Para na lang today, it's International Sushi Day. Tuturuan namin kayo kung paano gumawa nito ng masasarap na sushi sa inyong mga bahay. At kung kaya ko, kaya nyo rin mga kada. Kaya tutok na sa Kada Umaga. Yum! Let's get together. Sunday 25. This portion. Nagbabalik ang Mata ng Agila International sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi. Patay ang 10 katao dahil sa landslide at pagbaha sa Himalayan region sa pagitan ng India at Nepal. Ayon sa lokal na ulat, 6 sa nasawi ay mula sa Sikkim State at 4 naman dito ay mula sa Koshi Province. Samantala, na-stranded naman ang nasa 2,400 na turista sa Sikkim, India. Magugunitang umapaw ang Glacier Lake sa rehiyon, buhat na rin ng ilang araw na walang tigil na pag-ulan sa lugar na ilang katao rin ang nasawi. Patay ang 8 tao dahil sa matinding pagbaha at landslide sa Abidjan sa Ivory Coast ayon sa ulat ng Fire Service. Kita sa video ang attempt na mailigtas ang isang lalaking na stranded sa itaas ng kanyang sasakyan dahil sa mataas na level ng tubig dulot ng pagbaha. Batay sa latest na pahayag ng Fire Service na ilikas ang nasa 18 residente sa mga ospital. Ayon sa National Meteorological Service na SOD exam, higit 4 na beses ang naitalang pagbuhos ng ulan sa bansa o 214 millimeters na buhos ng ulan sa loob ng 24 hours. Magugunita rin na nasa 30 katao ang namatay dahil sa pagbaha at ang mga insidenteng may kinalaman sa malakas na bubuhos ng ulan noong taong 2023. Patay ang nasa 6 na katao sa naganap na landslide sa Ecuador. Naganap ang insidente sa Baños de Agua Santa City kung saan mayroong 30 iba pa ang naiulat na nawawala. Ayon sa Ecuadorian Secretariat for Risk Management, na patuloy ang ginagawang pagre-rescue sa mga naiulat na nawawala. Pinalikas na ng mga otoridad ang iba pang mga residenteng malapit sa lugar. Patay ang 8 katao matapos ang banggaan ng isang cargo train at pampasaherong tren sa Silangang, India.
Nag-anunsyo na si West Bengal Chief Minister Mamata Banerjee ng major emergency response sa mga biktima ng insidente. Kita sa video na isa sa mga tren ang nakaangat dahil sa banggaan. Isinugod naman sa paggamutan ng nasa 30 katao. Magugunitang may naganap ding train crash sa Odisha State kung saan higit 280 passengers ang nasawi sa isang three-way collision. Kasama rito ang 2 pampasaherong tren at isang freight train. Samantala, sa Michigan, USA, isang shooter ang namaril sa isang water park noong Sabado. Ayon po sa mga pulis, may 9 na katao ang nasaktan, kasama na rito ang isang bata. Narito ang report ni Pearl Rogacion. Ayon sa Oakland County Local Sheriff Office, pumarada ang suspect, bumaba ng sasakyan, lumapit sa splash pad at nagpaputok. Dagdag ni Sheriff Michael Bouchard, walang koneksyon ang shooter sa mga biktima. Sa paunang report, sinasabi ni Bouchard may 9 hanggang 10 mga biktima na may iba't ibang edad kasama na ang isang 8 taong bata. Aniya tumanggap ng mga pasyente mula sa pamamaril ang ilang lokal na ospital. Isang Glock handgun at gamit na magazines ang nakita sa water park. Noong linggo, kinilala ng mga otoridad ang shooter na si 42-year-old Michael William Nash ng Shelby Township. Si Nash ay natagpo ang patay sa kanyang tahanan at pinaniniwalaang nagpakamatay ito. Ang motibo sa kanyang pamamaril ay hindi pa malinaw. Ayon kay Bouchard, ang suspect ay walang criminal history, subalit ito umano ay nagdaranas ng mental health challenges. Libo-libong tao sa Estados Unidos ang namamatay taon-taon dahil sa karahasan mula sa pamamaril. Pearl Rogacion, Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. New energy vehicles at visa-free travels. Yan ay 2 lamang sa mga pinag-usapan ni na Chinese Premier Li Qiang at Australian Prime Minister Anthony Albanese nang nagkita sila sa Canberra. Nagkasundo rin ang China at Australia na ayusin ang kanilang business differences upang mapasigla ang kanilang bilateral relations. Premier Li is the first Chinese Premier to visit Australia since 2017. His visit is a substantial one, taking in 3 cities and touching on issues right across our relationship. We had a constructive discussion today at our annual leaders meeting, building on our annual meeting last year in Beijing. My government has put dialogue at the centre of Australia's relationship with China. Nangako rin ng 2 leader na kanilang palalawakin ang kanilang kooperasyon sa paggawa ng new energy vehicles. Ito ay matapos magbanta ng European Union na papatawan nila ng karagdagang tariff heights ang subsidies ng Chinese green sector. 我们双方合作空间非常广阔，合作的潜力极其巨大。中国和澳大利亚作为全面战略伙伴，我们要把信任的基石做牢，把互惠的纽带拉紧，在携手前行当中实现我们的共同发展，在紧密协作当中成就我们各自的梦想。 Inihayag din ni Chinese Premier Li na magiging visa-free na ang pamamasyal o pagpunta ng mga Australians sa China. Nagpasalamat naman si Australian Prime Minister Albanese sa anunsyo ni Li. We have a lot to do and a lot to look forward to. I want to thank you for taking the time to travel here and see the breadth of our great country. I know you have been here before, but once again, a very warm welcome to you here in Australia. Thank you. We have a lot to do and a lot to look forward to. I want to thank you for taking the time to travel here and see the breadth of our great country. I know you have been here before, but once again, a very warm welcome to you here in Australia. Thank you.
Kinumpirma ng Meta na ititigil muna nito ang balak na paglunsad ng training para sa AI systems ito mula sa mga European Union and United Kingdom users. Ito po ay dahil sa patuloy na pagkontra ng Irish Data Protection Commission at ang British Information Commissioner's Office sa Meta dahil hindi nito natugunan ang hinihinging sagot sa security issues ng tech firm. Magugunitang ipinahayag ng Meta ang pagbabago nito sa privacy policy sa mga users, kung saan isa na rito ay ang paggamit ng public content ng Facebook at Instagram para magamit sa pag-train nito sa AI na Meta. Nakatakdang magsimula ang naturang pagbabago sa polisiyan ng June 26. Humaharap ngayon kasi ang Meta sa 11 reklamo dahil sa paglabag nito sa General Data Protection Regulation. Kasama na rito ang nagaganap na personal data processing at paghingi lamang ng permission grant sa data sa halip na refusal na user sa naturang private data gathering ng Meta. Nako mga Pinoy boxing fans, may bago na naman tayong susubaybayan dahil nakuha na ni Mark Magsayo ang vacant WBA Super Featherweight belt kalaban ng Mexicanong si Eduardo Ramirez habang buhay pa rin ang dominanteng undefeated streak ni Gervonta Tank Davis sa lightweight division. Si Vin Pascua para sa Blow by Blow. Patuloy ang pagbuhos ng pagbati matapos na magwagi si Filipino boxer Mark Magsayo laban kay Eduardo Ramirez ng Mexico. Nakuha ni Magsayo ang unanimous decision sa kanyang World Boxing Association o WBA Super Featherweight bout na ginanap sa NGM Grand sa Las Vegas. Mula sa unang round ay pinaulanan na ni Magsayo ng suntok ang kalaban kung saan napatumba niya pa ito sa ikatlong round sa pamamagitan ng kanyang right hook. Sa pagpasok ng ikalimang round ay ipinakita muli ng Pinoy boxer ang pagiging dominante niya nang tumamang kanyang kaliwang hook na nagbunsod sa paglipad sa mouthpiece ni Ramirez. Meron ng record ngayon si Magsayo na 26 wins, 2 losses na may 17 knockouts habang ang 31 anyos ni si Ramirez ay merong 28 wins, 4 losses at 3 draws na merong 13 knockouts. Sa lightweight division naman ay patuloy na umaarangkada si Gervonta Tank Davis para buhayin ang kanyang undefeated streak laban kay Frank the Ghost Martin. Mabagal ang naging simula ni Davis dahil sa mahigit isang taon na tigil training sa boxing. Ngunit noong uminit na ay patuloy nitong kinorner ang kalaban gamit ang kanyang infighting para tanggalin ang jab ng kalaban. Sa tamang pagkakataon ay pinakawalan ng counter uppercut sabay left cross ni Davis si Martin para tuluyang mapatumba ang kalaban. Tinitignan ng kampo ni Tank ngayon ang tatlong posibleng kalaban ng kampiyon. Ang kaibigan ni Terence Crawford na si Shakur Stevenson, ang Ukrainian boxing legend na si Vasily Lomachenko, at ang inaabangan ng lahat, Ryan Garcia versus Gervonta Tank Davis, Part 2. Binuhay ni Luka Doncic at ng Dallas Mavericks ang kanilang championship hopes matapos tambakan ang Boston Celtics sa Game 4 para ibalik ang serye sa home court ng Boston. Sa unang pagkakataon ngayong 2024 NBA Finals ay tinambakan ng Dallas Mavericks ang karibal nito na Boston Celtics. Tinalo ng Mavs ang Boston para nakawin ng Game 4 at puwersahin ang Game 5. Naging dominante ang laro ng Dallas sa pagsisimula pa lamang ng laro at kaagad nagbuhos ng 34 big points kumpara sa 21 points na sagot ng Boston. Lalo pang nadagdagan ang kalamangan ng Dallas sa second quarter nang nagpaulan ng 27 points ang Mavericks habang nililimitahan ang Boston sa 14 points lamang. Sa pagtatapos ng second quarter o first half ay hawak na ng Dallas ng 26 points na kalamangan, 61-35. Sa loob ng 33-minute restriction na paglalaro ay nakagawa si Luka Magic ng 29 points habang 21 points naman ang naging ambag ng kanyang partner in crime
na si Kyrie Irving. Bigating double-double ang ipinakita ni Derek Lively na gumawa ng 11 points, 12 rebounds off the bench. Para sa Boston, ang 15 points ni Jason Tatum lamang ang pinakamalaking individual points ng kabilang kampo. Babalik naman sa TD Garden ang Game 5 sa pagitan ng dalawang team. Hawak pa rin ng Boston ang lead 3-1. Para sa Balitang Sports, Vin Pascua para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Nagdingning ang gabi ng ilang mga Hollywood artists sa ginanap na Tony Awards 2024 matapos maiuwi ang natatanging tropeo ngayong taon. Kabilang dito ang mga artists na sina Sarah Paulson, Daniel Radcliffe at Jeremy Strong, kung saan ito ang kanilang kauna-unahang beses na makatanggap ng pagkilala. Bukod dito ay naiuwi naman ni Angelina Jolie ang award for Best Musical para sa Outsiders at 3 iba pang awards. Dagdag pa rito, si Dede Ayite ay kinilala bilang first black woman na nanalo ng Best Costume Design for a Play. Wagi naman sa Best Play ang Stereophonic, Best Revival of a Musical sa Merrily We Roll Along, Best Performance Actress in a Leading Role Play kay Sarah Paulson at Best Performance by an Actor in a Featured Role Musical kay Daniel Radcliffe. Samantala, nabuo naman ang Tony Award sa pagtutulungan ng Tony Award Productions at White Cherry Entertainment na may layuning magbigay ng pagkilala sa produksyon na nagagawa ng Broadway at musical. Susunod, Kate Middleton nagpakita na sa publiko matapos ang ilang buwan. At abangan ang iba pa mga istorya pagdating ni Alma Angeles at Net 25 World News. Marami pa po tayong balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Hello everyone! I'm Barbie Imperial and today nandito ako sa Lutong Daza. Madami kaming prepare na iba't ibang sushi. So, abangan niyo po ako ngayong Sabado sa Lutong Daza, 11 a.m. sa Net25. Let's net together sa Net25. Sa Net25. Po ang maraming Pilipino sa ngayon sa tumitinding tensyon sa pagitan ng Pilipinas at ng China. Nariyan pang sunod-sunod na pagkakahuli sa mga Chinese nationals sa iba't ibang dako ng mundo na sangkot sa mga iligal na gawain. Dagdag pa rito ang kontrobersyal na pagkatao ni Mayor Alice Go na nakikitang isang espiyang mula sa China.
Hinala tuloy ng ilang Pilipino ay baka nakapasok na sa bansa at sa gobyerno ang mga Chinese spies. Sa kasalukuyan, mainit pa ring usapin sa bansa ang hindi makakatugmang impormasyon sa mga personal na dokumento ni Mayor Alice Go. Dagdag pa rito ang pangamba na marahil ay ipinadala ang mayora para maging espiya ng China sa loob mismo ng gobyerno ng Pilipinas. Nitong nakaraang linggo lamang ay nadiskubre ang ilang piraso ng uniforme ng Chinese military, sergeant badge at watawat ng China sa scam farm sa Porac, Pampanga. Mapapansin din ang letrang PLA sa botones ng uniforme na hinihinalang may kaugnayan sa People's Liberation Army ng China. Kinikilala ang People's Liberation Army o PLA bilang bahagi ng Chinese Communist Party o CCP at ng militar ng People's Republic of China. Binubuo ang PLA ng 4 na sangay na militar. Ito po ang Ground Force, Navy, Air Force at Rocket Force. Bukod dito ay hinuli ang hinihinalang Chinese spy na si Yu Hangliu noong May 29 sa Parañaque City. Nakumpiska rito ang ilang armas, gadgets at high-tech military-grade equipment na maaaring ginagamit sa illegal na gawain. Humaharap siya ngayon sa kasong Access Device Act, grave threat at paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms ng Ammunition Law. Mga nakuha po sa kanyang allegedly na mga kagamitan na possibly being used to intercept some calls and other being used in scams. This is of course involves sa security ng ating bansa. Kaya yung tulong po ng ating Armed Forces of the Philippines is very much welcome. Bukod sa Pilipinas, hindi rin nakaligtas ang iba pang mga bansa sa nakakaalarmang paglitaw ng mga Chinese spy. Tila nagkalat na nga po sa iba't ibang lokasyon sa buong mundo ang mga katulad nila at patuloy na ikinukubli ang mga iligal na gawain. Inakusahan ng espiya ng China ang Australian businessman na si Alexander Cicergo noong April 17, 2023 matapos itong makipagsabwatan sa 2 Chinese spies. Sa natanggap na envelope ni Cicergo, nakita ang ilang impormasyon ng Australian nuclear-powered submarines na nasa government deal ng Estados Unidos at Britanya. Balikan naman po natin ang kaganapan noong April 2023 kung saan naaresto ang 2 Chinese Americans na sina Liu Juan at Chen Jingpin. Nadiskubre ng mga otoridad na nagpapatakbo ang dalawa ng isang sikreto at illegal na police station sa New York City. Marahil ay nagtataka ang karamihan sa kung bakit tumarami ang mga itinatayong illegal na police station sa lupain ng Amerika. Pinaniniwalaan din na ang mga itinayong police stations sa Amerika ay konektado sa Fuzhou branch ng Ministry of Public Security sa China. Mayroong 2 security services ang China na nahahati sa Ministry of Public Security at Ministry of State Security. Nakatuon ang Ministry of Public Security sa pagiging government ministry ng People's Republic of China na nangangalaga sa publiko at sa pampulitikang seguridad ng bansa. Sa kabilang banda, ang Ministry of State Security naman ay nakatuon sa Civilian Intelligence, Security and Secret Police Agency ng People's Republic of China. Responsable rin ito sa mga gawaing may kinalaman sa foreign intelligence, counterintelligence at political security ng Chinese Communist Party. Noong January, hinuli naman ang isang US Navy sailor na si Weng Yanxiao dahil sa pagbibigay nito ng mga mahahalagang impormasyong pangmilitar sa China. Ayon sa mga opisyal ng US ay naglalaman ang impormasyon ng mga kaganapan sa military exercises, operational orders, and critical infrastructure mula noong 2021 hanggang 2023. Sinundan pa ang mga kaganapang ito noong Marso kung saan inakusahan ng Estados Unidos ang 7 kalalakihan bilang Chinese spies. Ito ay matapos nilang pasukin ang nilalaman ng mga computer networks, email accounts at cloud storage na kabilang sa mga mahahalagang organisasyon at kumpanya na pagmamay-ari ng US businesses at mga politiko.
Ayon pa sa prosecutors ng Amerika, ang mga suspect ay miyembro ng APT-31, grupo na nasa likod ng cyber spying na pinapatakbo ng Ministry of State Security ng China. Ayon sa U.S. Treasury Department, ang Advanced Persistent Threat Group 31 o APT-31 nga po ay isang Chinese state-sponsored intelligence na responsable sa mga hacking at pag-iespiya sa mga government websites. Bukod dito ay puntirya din umano ng grupo ang mga opisyal ng gobyerno, mambabatas, mga aktivista, journalists at marami pang ibang nasa Estados Unidos at Britanya. Sa parehong buwan, inanunsyo ng United Kingdom na tuluyan nilang nakasuhan ang 2 British nationals na lumabag sa Official Secrets Act mula noong 2021 hanggang February 2023. Ang 2 suspect ay kinikilalang sina Christopher Berry at Christopher Cash kung saan malinaw na lumalabas ang paglabag ng mga ito sa batas. Nitong nakaraang buwan naman ay 3 kalalakihan rin ang humarap sa kaso ng National Security Act sa England. Sinampahan ng kaso ang 3 Chinese na sina Chi Leung Wai, Surrey Matthew Trickett at si Chung Biyen dahil sa pagbibigay ng impormasyon sa Hong Kong Intelligence Service and foreign interference. Noong Abril, 3 German nationals din ang hinuli dahil sa hinihinalang pagbibigay nila ng military tech sa Chinese intelligence. Kinalala po ang federal prosecutor ang pangunahing suspect na si Thomas R. na isang Chinese agent ng Ministry of State Security ng China, habang ang 2 niyang kasamahan na sina Herwig F. at Ina F. ay narekrut umano at nagpapatakbo ng isang kumpanya sa Düsseldorf. Lumalabas din sa kanilang investigasyon nagsimula ang operasyon nitong 3 noong June 2022 pa. Haharap ang 3 suspects sa 5 hanggang 10 taong pagkakabilanggo sa Germany. Kasunod nito ang pagkakadakip ng 6 na katao sa Turkey noong February na hinihinalang espiya ng Chinese intelligence. Batay sa ulat ng mga otoridad sa Turkey ay hinuli nila ang mga ito dahil sa ginagawa nilang pangongolekta ng impormasyon sa mga miyembro ng Uyghur diaspora at sa institusyon nito. Sa dumaraming bilang ng mga balita na may kinalaman sa mga Chinese spies sa loob at labas ng bansa, ay nakababakalang isipin kung ligtas pa ba tayo sa sarili nating bayan. Lumalawak na nga ba ang impluwensya ng Chinese intelligence? Gaano kaya karami ang bilang nila sa bawat bansa? Mga katanungan sa nakakatakot na realidad ng buhay na may mga nagkalat na Chinese spies. Gayunpaman ay tinitiyak ng kapulisan ng bansa na patuloy silang nagbabantay sa mga ganitong uri ng sitwasyon. Dagdag pa nila, ay palagi silang nakahandang ipagtanggol ang bansa sa mga nakaambang panganib na mula sa ibang bayan. Matapos i-anunsyo na siya ay sumasailalim sa isang cancer treatment, ay muling nasilayan ng publiko si Princess Kate. Ang prinsesa ay dumalaw sa selebrasyon ng ika-76 na kaarawan ng kanyang biyanan na si King Charles. Ang Trooping the Colour ay taunang parada ng kaarawan para sa British monarch. Ito ay isa sa mga pinakaabangang royal events ng taon. Inorganisa pa ito ng Household Division ng British Army, kaya naman halos lahat ng tao sa United Kingdom ay nakiisa sa pagdiriwang na ito. Sinamahan ni na Princess Kate, Prince William at ng kanilang 3 anak na sina Prince George, Prince Charlotte at Prince Louis, sina King Charles at Queen Camilla sa balkonahe ng Buckingham Palace. Magkakasamang pinanood ng royal family ang Fly Past. Nagtrending si Princess Kate sa iba't ibang social media sites. Marami ang natuwa sa kanyang pagbabalik. May ilan din nagsabi na sana ay tuloy-tuloy na ang paggaling ng prinsesa laban sa kanyang nilalabanang sakit. At narito po kami para maghatid ng balita sa amang dako ng mundo. Muli, ako po si Ricky Matay. At ako naman si Nina Richie Alagaw Flores. Ito ang Mata ng Agila International. Para sa mga balitang nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma.
evening, everyone. I'm Alma Angeles, and you're watching Net 25 World News. On tonight's headlines. A Philippine resupply ship and a Chinese vessel collided in the disputed South China Sea, raising tensions further. Popular vacation spot Sentosa Island in Singapore is facing a temporary setback. The sparkling waters surrounding the island's luxurious resorts and beaches are currently off limits due to an oil spill. A shooting at a Michigan water park shattered Father's Day plans. Multiple people, including a child, were injured at the Brooklyn splash pad in Rochester Hills. Southeast China faces flooding after heavy rains battered the region over the weekend. Over 45,000 people have been evacuated, with Meizhou City in Guangdong Province suffering the brunt of the disaster. Over 24 people are recovering after a theme park ride mishap in Oregon left them stranded upside down for more than 20 minutes. And we're reporting a rise in cases of streptococcal toxic shock syndrome, or STSS, in Japan. STSS is a rare but serious bacterial infection that can cause rapid tissue destruction and organ failure. First in our news, a Philippine resupply ship and a Chinese vessel collided in the disputed South China Sea, raising tensions further. The incident comes on the heels of new Chinese Coast Guard rules allowing them to detain foreigners in the area, sparking criticism from the U.S. and others. A Philippine resupply ship and a Chinese vessel collided near the contested Spratly Islands in the South China Sea, according to the China's Coast Guard. China's statement accuses the Philippine ship of entering the waters near Renai Reef, known as Second Thomas Shoal in the Philippines, without permission and acting unprofessionally, leading to the collision. They claim to have taken lawful control measures against the Philippine vessel. This incident highlights the ongoing dispute over the South China Sea, China asserting ownership over nearly the entire sea, disregarding claims from the Philippines and other Southeast Asian nations. An international court previously ruled against China's expansive claims. China maintains a strong presence in the disputed waters with Coast Guard patrols and the construction of artificial islands. This collision adds to the history of confrontations between Chinese and Philippine vessels in the region. And this incident also comes just days after new Chinese Coast Guard rules took effect on Saturday. These regulations allow China to detain foreigners suspected of violating management of border entry and exit in the disputed South China Sea for up to 60 days in complicated cases. And this move has been met with strong criticism from the U.S. and other countries, who view it as an escalation of tensions and a violation of international law. The U.S. State Department called the regulations purported and declared they have no applicability to other nations' vessels operating outside China's territorial waters. They further emphasized their rejection of China's expansive maritime claims in the South China Sea. Popular vacation spot Sentosa Island in Singapore is facing a temporary setback. The sparkling waters surrounding the island's luxurious resorts and beaches are currently off limits due to an oil spill. Now, what happened? On Friday, there was an accident at a nearby port between a giant dredging ship and a stationary fuel vessel. Unfortunately, this resulted in oil leaking into the water. Now, what's the impact? Authorities are taking swift action to clean up the spill. As a precaution, 3 popular beaches on Sentosa, Tanjong, Palawan, and Siloso are temporarily closed. Black residue has been spotted on the shores, and signs are up advising beachgoers to stay clear of the water. Crews are working hard to ensure these beautiful beaches are back to their pristine state as soon as possible. A tragic event unfolded north of Detroit at a popular family spot known as the Brooklyn Splash Pad, where families typically gather to cool off on hot days. Now, sadly, this Father's Day morning, some fathers in the community woke up in the hospital beds due to the violence that occurred.
The incident involved an alleged gunman who opened fire seemingly randomly at families enjoying their day at the park. Responding swiftly, Oakland County Sheriff's deputies arrived at the scene to find multiple victims in need of urgent medical attention. There were 9. One had been double reported at one of the hospitals. So at this point, unless someone went to a hospital and brought themselves to a hospital, which more than one did, we're aware of, at this point, 8, unless someone else took themselves to a different hospital and we're not aware of them. But the 8 ones that we have is an 8-year-old boy who has a gunshot wound to the head. He's in critical condition. We have a 4-year-old with a boy with a wound to the thigh. He's stable. A 39-year-old woman with wounds to the abdomen and leg. She's in critical. That's all from one family. The shooting has left the community devastated, especially on Father's Day, as several individuals, including children, were injured. Among the critically wounded are a 4-year-old boy and his 8-year-old brother and their mother. Now, law enforcement deployed drones to track down the alleged gunman who was found barricaded inside the residence. Upon entering, authorities discovered the suspect deceased alongside what appeared to be an AR-style weapon on a kitchen table. The 42-year-old suspect who lived with his mother and had no criminal record or no known connection to the victims has left the community grappling with shock and grief. Describing the incident as a devastating blow, the Oakland County Sheriff expressed deep sorrow over what he called a senseless and random attack. As investigations continue, concerns linger regarding the firearms involved in the tragic event. Southeast China faces flooding after heavy rains battered the region over the weekend. Over 45,000 people have been evacuated, with Meiju City in Guangdong suffering the brunt of the disaster. And this comes despite Guangdong being accustomed to annual flooding between April and September. The severity of this year's event, however, echoes warnings from scientists. They point to climate change as a culprit, amplifying extreme weather events and making them deadlier and more frequent. Reports from Meiju City paint a grim picture. Social media showing overflowing rivers, threatening bridges, and submerging vehicles. Over 130,000 households are without power, and schools are closed. To Chile now, where heavy rains have caused widespread devastation across the south and central regions, authorities declaring a state of catastrophe in 5 regions as the country grapples with severe flooding and storm damage. Kevin Cortez reports. One person tragically died in the city of Linares after a street lamp post collapsed during hours-long downpour. The Senapred Disaster Response Service confirmed the fatality and reported significant damage to hundreds of homes. Interior Minister Carolina Toa provided the latest update, stating the worst of this frontal system is behind us, but we cannot let our guard down. Earlier today, the Chilean Weather Service issued the highest level of alarm, affecting about 14 million people in 6 of the country's 16 regions. This alert was later lifted as officials announced that 80% of the storm had passed and was moving towards Argentina. Esto fue muy rápido, no se esperaba. Afuera de mi puerta habían sacos de arena, lata para prevenir, pero en un 2x3 se llenó todo. Entró por el fondo de mi patio y por adelante. Chile's central region has endured a severe drought for 15 years. The sudden and intense rainfall has led to severe flooding, particularly in towns like Curanilawe, located about 600 kilometers south of Santiago. The Curanilawe and Las Ranas rivers overflowed, inundating the area with 350 millimeters of rain in just hours, more than the total rainfall for all of 2023. Approximately 2,000 houses have been damaged there. Residents are struggling. In Curinilawe, one local told national television, "We need boats to get people out.
The flooding has made areas inaccessible, complicating rescue and relief efforts. President Gabriel Boric, speaking from Sweden during an official visit, warned that the rains will continue very strongly and confirmed the first death. Interior Minister Toa declared a state of catastrophe in 5 regions to expedite resource development. The Chilean Weather Service explained that the country is experiencing a cold front accompanied by an atmospheric river, which is a strip of air carrying immense amount of moisture. Reporting from Santiago, Chile, this is Kevin Cortez for Net25 World News. And we're reporting a rise in cases of streptococcal toxic shock syndrome, or STSS, in Japan. STSS is a rare but serious bacterial infection that can cause rapid tissue destruction and organ failure. What exactly is STSS and why is it so deadly? Dr. Jagadish Harmath, a public health intellectual, explains that STSS is a severe infection caused by Group A Streptococcus or gas bacteria. It progresses rapidly, leading to high fever, severe pain, low blood pressure, and potential organ failure. And this rapid progression is what makes STSS so deadly. It can be fatal within 48 hours if not treated promptly. What's causing the rise in STSS cases in Japan? Experts attribute several factors to this rise. With COVID-19 restrictions easing, people are socializing more, increasing the spread of infections. Dr. Harmath says there has been a general rise in gas infections, making it more likely for STSS cases to occur, particularly affecting people over 50. They are more vulnerable to severe outcomes. And how does STSS work? Group A Streptococcus bacteria produce toxins that trigger a hyperinflammatory response in the body. He explains these toxins lead to widespread tissue damage and severe inflammation, resulting in rapid tissue necrosis or flesh eating, extreme pain, and shock. The bacteria can swiftly enter the bloodstream and organs, causing multi-organ failure in a short period. So how can we prevent STSS? Dr. Harmath emphasizes the importance of good hygiene to prevent STSS, such as regular hand washing and prompt treatment of any skin injuries. Early signs like sudden severe pain, high fever, and redness at a wound site should prompt immediate medical attention. So what are the global implications? Although the current outbreak is in Japan, Dr. Harmath cautions that there is a potential for global spread due to international travel. Countries can enhance surveillance and public health education to manage and control outbreaks effectively. And we'll be back with more news right after this short break. Stay tuned. Open for Business with Cesar Vallejos. As the UK gears up for its upcoming election on July 4, major political parties have honed in on critical issues shaping the national discourse. From taxes and immigration to healthcare and the environment, each party's platform offers distinct visions for the country's future. Here's a closer look at what's at stake as voters prepare to cast their ballots. Jerica Season reports from London. As the UK election on July 4 nears, the main parties are focusing on issues like taxes, immigration, and the NHS. The Conservatives, behind Labour in the polls, promise £17 billion or $22 billion in tax cuts by 2030, mainly by lowering national insurance. They plan to fund this by cutting welfare and reducing tax evasion. Labour proposes a $8.6 billion in tax increases by 2028 to 2029, targeting tax avoidance and closing loopholes, and increasing taxes on oil and gas companies. Reform UK, close to the Conservatives in the polls, wants to exempt earnings below £20,000 from income tax and lower business taxes.
The Liberal Democrats aim to raise income tax thresholds and increase capital gains taxes to generate £27 billion by 2028 to 2029. In 5 weeks, either Keir Starmer or I will be Prime Minister. Beyond raising your taxes and raiding your pensions, no one knows what Labour would actually do. But you know what I would do. I'll cut your taxes, protect your pension, and reduce immigration. We will raise specific taxes, and we've been really clear what they are. We've already dealt with the tax break on private schools. We want to end the non-dom status completely. I think that the super rich should be paying their tax. I want to get rid of the equity loopholes that are there, again, for the super rich. And I think the oil and gas companies should be paying their fair share towards our energy. So we will raise those, but we won't raise the others. The Conservatives' plan to set a legal cap on migration, voted on annually by MPs, and aimed to reduce numbers over 5 years. They also plan to deport some asylum seekers to Rwanda, starting in July. Labour wants to reduce net migration, but hasn't set a target, focusing on reforming the points-based system. Reform UK seeks to freeze non-essential immigration and leave the European Convention on Human Rights, and turn back the migrant boats in the Channel. But the choice of this election is about the future. I believe you need to have a deterrent. The only way to stop this problem is to say to people who come here illegally, they cannot stay and they will be removed. If I'm your Prime Minister, the planes will go to Rwanda, we will have a deterrent. No, if I'm Prime Minister, we will not pull out of international agreements and international law, which is respected the world over. Because I want the UK to be a respected player on the global stage, not a pariah who doesn't agree with international law. The Conservatives promise to increase the NHS funding above inflation and recruit 92,000 nurses and 28,000 doctors. Labour plans to cut waiting lists with over 40,000 extra weekly appointments, double cancer scanners, and start a dentistry rescue plan, and hire 8,500 mental health staff. The Liberal Democrats propose an $8 billion health package, including guaranteed doctor appointments within 7 days and free personal care for the elderly and disabled. The pressure that NHS staff are under has been unrelenting during COVID, unrelenting now because of waiting lists. So what we would do is, instead of arguing about who gets in the room first to negotiate with the doctors, we would roll up our sleeves in a grown-up way, get in the room and settle this dispute so that patients can get the care they need, doctors can get back to work, and the country can move forward, because we... That was something that I was keen to do, and it has proved more difficult, and it's been proved more difficult for a number of reasons. Obviously, recovering from the pandemic is not easy, but we are now making progress. And actually, the number that you gave is just over 200,000 lower than it was a few months ago, because now... It's gone up from when you made the pledge. Yes, it has. It has. Yeah. I'm being very clear about that, but now it's coming down. OK. The Conservatives aim to lower the cost of reaching net zero emissions by 2050, pledging no new green levies while expanding renewables and offshore wind capacity. They will also continue North Sea oil and gas permits. Labour plans to create a GB Energy, a public entity for green energy funding, and commit to no new North Sea permits, aiming to ban new petrol and diesel cars by 2030. The Green Party campaigns for net zero by 2040, focusing on renewable energy and phasing out nuclear power. With these promises and pledges, the UK's leading parties are gearing up for a highly competitive election. Voters will soon decide which vision for the country's future they support, making this a critical moment for the nation's direction on key issues like taxes, immigration, health, and the environment. Stay tuned as the campaign unfolds and the race to July 4 intensifies. Reporting from London, United Kingdom, this is Jericho Season, reporting for Net25 World News. We now go to Italy, with a crucial role in shaping European politics, highlighting her growing power and legitimacy both in Italy and the EU. Mia San Vicente Abad reports from Rome, Italy. Let's turn our attention to Italy's Prime Minister Giorgia Meloni, the host of the G7, who secured a significant victory in the European Parliament elections.
Voglio dire che sono orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, straordinariamente orgogliosa del risultato di Fratelli d'Italia, ma sono anche molto orgogliosa del risultato di Forza Italia, del risultato della Lega. Sono orgogliosa del fatto che la maggioranza che governa questa nazione sia riuscita a crescere insieme. Meloni's party, Brothers of Italy or Fratelli d'Italia, will now have a stronger influence in the European Union. Comparing this election to 2019, Meloni has consistently been part of the conservative European Conservatives and Reformists coalition. In the 2019 EU elections, the ECR secured 62 seats out of 751, just over 8%. This time, provisional results show the increase to 70 seats out of 720, over 10%. While this may seem modest, a closer look reveals more. In 2019, Fratelli d'Italia won 10 seats. This time, they are projected to win 24 seats. This is significant in the EU as European Commission President Ursula von der Leyen, seeking re-election, previously won by just 9 votes. Meloni's potential 24 votes make her a key player. Von der Leyen has hinted at cooperation with Meloni, signaling a major shift in European politics. Traditionally, EU centrists allied with liberals, such as the Green parties. Aber es ist auch wahr, dass die Extremen auf der linken und auf der rechten Seite an Unterstützung gewonnen haben. Und deshalb ist dieses Ergebnis auch mit einer großen Verantwortung für die Parteien der Mitte verbunden. Wir mögen in einzelnen Punkten unterschiedlicher Meinung sein, aber wir alle wollen ein starkes und ein handlungsfähiges Europa. Während meines gesamten Wahlkampfes habe ich intensiv daran gearbeitet, eine breite und eine handlungsfähige Mehrheit für ein starkes Europa aufzubauen. Now they must consider alternatives like Meloni and her ECR coalition. Whether she joins von der Leyen's coalition or remains in opposition, Giorgia Meloni will represent Italy in the EU, and her strong mandate ensures she will be heard. From Rome, Italy, this is Jeromia San Vicente Abad for Net25 World News. The United States imposed sanctions on extremist Israeli group TZAV-9. The ES is accusing the group of blocking convoys and looting and burning trucks trying to deliver humanitarian aid to Palestinian civilians in Gaza. Rosel Feria reports. Since October 7, when the war between Israel and Hamas erupted, essential aid deliveries to Gaza have been severely restricted by the Israeli government. Many people are left short of food and water, and several thousand children are suffering acute malnutrition. TZAV-9 is a right-wing activist group seeking to block any aid arriving in Gaza. This, they say, as long as Israeli hostages are held in the Palestinian territory. The U.S. State Department says members of TZAV-9 have repeatedly sought to thwart the delivery of humanitarian aid to Gaza. This by blockading roads, sometimes violently. The group has also damaged aid trucks and dumped life-saving humanitarian aid onto the road. The State Department says that on May 13, members of the extremist group looted and set fire to 2 trucks in the West Bank. Both were carrying humanitarian aid vital to preventing the humanitarian crisis in Gaza. The U.S. says it will not tolerate acts of sabotage and violence targeting essential humanitarian assistance. The U.S. has already imposed sanctions on a number of settler extremists since the start of the war. TZAV-9 was founded in January by militants close to the Israeli far right. It presents itself as an association of civilians that includes family members of hostages. The group says it hopes to free captives by blocking humanitarian aid into Gaza. Rosel Feria, Washington, D.C., Net25 News. World leaders backed Ukraine's independence and territorial integrity at a weekend peace summit in Switzerland. And while they acknowledged the need for eventual talks with Russia on ending the war, they left the key questions of how and when unresolved. It's been more than 2 years since Russia invaded Ukraine.
It's the largest European conflict since World War II. Leaders and top officials from more than 90 states attended the two-day summit. Russia did not receive an invitation. Ukrainian President Volodymyr Zelensky hailed the diplomatic success of the event, but watching from the sidelines, Russian President Vladimir Putin doubled down on his demand for Kyiv's effective surrender as a starting point for negotiations. Как только в Киеве заявят о том, что готовы к такому решению и начнут реальный вывод войск из этих регионов, а также официально уведомят об отказе от планов вступления в НАТО, с нашей стороны незамедлительно, буквально в ту же минуту, последует приказ прекратить огонь и начать переговоры. Уведомят об отказе от планов вступления в НАТО. Zelensky rejects that. Putin should switch from the language of ultimatums to the language of the world majority, which wants a just peace. Zelensky says he would start negotiations with Russia tomorrow, as long as Moscow leaves Ukraine with its legal territories. Those attending the summit also rejected Putin's proposal for peace talks. European Union President Ursula von der Leyen says the Russian president is not serious about ending the war. She says he's just looking for Ukraine to surrender. He's insisting on disarming Ukraine, leaving it vulnerable to future aggression. No country would ever accept these outrageous terms. U.S. Vice President Kamala Harris concurs. We must speak truth. He is not calling for negotiations. He is calling for surrender. In a final communique, the leaders reaffirmed a commitment to the sovereignty, independence, and territorial integrity of all states, including Ukraine, within their internationally recognized borders. It adds that any threat or use of nuclear weapons in the war is inadmissible, and food security must not be weaponized. The declaration also urged a full exchange of prisoners of war and the return to Ukraine of all deported and unlawfully displaced children and other unlawfully detained Ukrainian civilians. Before leaving, Zelensky said the path is open for a second peace summit, but on whether he thinks an end to the war is on the horizon, the Ukrainian president said Russia and its leadership are not ready for a just peace. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. At the UN Conference on Small Island Developing States in Antigua and Barbuda, 39 countries from the Caribbean, Pacific, and Indian Oceans came together to address climate change challenges. UN Deputy Secretary General Amina Mohammed highlighted the urgent need for action, calling it the beginning of a 10-year sprint with no room for delays. Prime Minister Gaston Brown of Antigua and Barbuda underscored the plan's importance for vulnerable states. The Maldives is at the forefront of this crisis and is calling for international funding to combat rising sea levels despite contributing minimally to global emissions. Steffi Dewan reports from the beautiful island nation of Maldives. The UN Conference on Small Island Developing States in Antigua and Barbuda, 39 countries from the Caribbean, Pacific, and Indian Oceans agreed on a comprehensive plan to tackle climate change challenges. Well, for me, coming to Barbuda is an expression of the day after commitments are made in a conference, it should have a reality to it. And so visiting here, seeing women's leadership, visiting what is the green transition with their power here, but also looking at the livelihoods and what is the opportunity to scale that up to make it more resilient. Prime Minister Gaston Brown of Antigua and Barbuda affirmed the plan's role in advocating for these vulnerable states. Well, we're literally suffering from all the consequences. So, for example, we have droughts, we have had floods, we have seen more ferocious and frequent hurricanes, heat waves, bushfires. We have even lost a part of our coastline as a result of sea level rise. The Maldives, a nation of 1,192 coral islands, is at the forefront of this crisis. President Muhammad Muiz demanded from the cheaper financing set aside for the lowest income countries and international funding to combat rising sea levels, despite the Maldives contributing only 0.003% to global emissions. To meet
mitigate the rising sea levels, President Movies unveiled plans for Ras Malé, a new man-made island with 30,000 apartments. I can categorically say that we definitely don't need to buy land or even lease land from any country. We have enough land here, and if we need to increase the amount of land, we have enough lagoons, enough area in our within our countries. The amount we have to spend on each island is a lot of money compared to how much we earn. And so for sustainable long-term development, the idea is for population and development to be consolidated with the idea of regional urban centers being developed. So that's the reason why we reclaim land. But even when we do that, we take into account the environmental issues. The Maldives plea reflects and broader call from SIDS, the financial system reforms advocating for climate vulnerability to be considered alongside GDP for aid eligibility. Reporting from Maldives, this is Deputy Juan for Net 25 World News. Over 24 people are recovering after a theme park ride mishap in Oregon left them stranded upside down for more than 20 minutes. On Friday, 28 passengers were aboard Portland's Oaks Amusement Park's Atmosphere ride around 2:55 p.m. local time when it unexpectedly stopped, leaving them suspended upside down at its highest point. The park reported in a statement shared on social media. The ride, known for its ability to flip riders through the air in either a 180 or 360-degree loop, prompted ride operators to call 911 and initiate emergency protocols. Emergency responders, including Portland Fire and Rescue, swiftly arrived at the scene by 3:20 p.m., the park confirmed, and within minutes, all riders were safely evacuated from the ride and returned to solid ground. Thank you for joining us tonight on Net 25 World News. I'm Alma Angeles. We appreciate you tuning in. Join us again tomorrow for more news and updates. Good night.